Oh. Saglit may ginagawa ko. Saglit lang may ginagawa ko. Nakalive ako. Nag-comment ka na? Nakita mo ako? Nakita mo ako sa live? Oo, sa YouTube. Kita mo? Saglit lang ah, saglit. Sabi ko, saglit lang.
Hey, hello, Dals. Salamat po, CJ Nambaring. Thank you sa pagpunta. Are, manali ito. Salamat. Si CJ, oh, pa-jacket pa to. Naka-jacket ka na, CJ. Napuntahan nyo naman yung nakapen, si Otol ko yan, pare. Pare, pakipuntahan si, ano,
Tol, pakitikitan mo yung mga kasama mo dyan, Tol. Tama siya. Ano yung mga kasama ko dyan? May mga link yan, si CJ. Si ito. Yung mga hindi patikit din kay CJ, number 1, pakitikit naman to, mga kaibigan. Ito nga yung kaibigan. Sorry. Ibaba mo yung link mo, Tol.
Hello.